Taas kamay! Pulis to! Taas kamay! Taas kamay! Pulis to! Ano mo yun eh? Yan ang ako sinasabi. Malilintikan tayo. Ika na! Uy, Nils. Dong, gusto. Agay. Tira. Dito. Nil, kaya ka itong... Kato ganing... Kuhan katong kuhan ba? Katong kuhan ba? Kato ganing... Katong kuan ba? Kato ganing kuan gani Riley, katong kuan ba? anong karapatan mong pagharapin kami Kato ng ganing babae? kato bang sunog katong ganing yes katubang ganing Huwag ka na mawala. Ngayon, dadalhin kita sa bahay. Suot ako? Ulit siya, mag-ingat ha. O, ganun ka. Wala yung istorya. Ang mundo